So today guys, sa vlog, gagawa tayo ng tutorial kung paano mag-upload ng Premiere at saka maglagay ng ads sa mga monetized channel. At saka sana na monetize naman, ganito po paano mag-upload ng Premiere. Ayan, una punta tayo sa ating Google Chrome. Ayan. Sa Google Chrome, punta ka sa yung YouTube channel. Di ba may nakalagay dito YouTube? Ayan, YouTube. Click mo yung YouTube. Tapos dito may tatlong dot dito, pindutin natin. Ayan. Siyempre guys, pag nasa YouTube ka, pindutin mo yung YouTube. Make sure na account mo yung nandun, yung YouTube channel mo. Tapos, pindutin mo yung tatlong dot dito. Gawin mong desktop site. Hanapin mo yung desktop. Ayan, itong desktop site. So, ayan. Parang desktop site guys. Yung parang computer, ano siya. Settings. Ayan. So, dito, ayan. Punta ka sa yung, click mo yung picture mo. Pag-click mo ng picture mo, lalabas yung mga your channel, ganyan. Tapos, hanapin mo dito yung YouTube Studio. Ayan. Puntahan mo yung YouTube Studio. Tayin natin mag-loading. Ayan. Dito sa YouTube Studio, ayan. I-click mo itong arrow pataas yan. Diyan ka mag-upload ng yung Premiere. So, click natin yan. Tapos, ayan. Magsaselect ka ng files kung ano yung video na ipi-premiere mo or i-upload mo. Ayan. Click natin. Tapos, ayan yung files. And then, ayan, kasi sa akin yan na yung na-edit ko. So, ito yung ipi-premiere ko. Na-edit ko na yan siya. So, yan ang i-upload ko. Okay. So, ayan. Siyempre, ilalagay natin dito kung ano yung title, guys. While waiting tayo matapos yung upload. Sandali. While waiting tayo matapos ang upload. Ayan. Ayan na siya, guys. Nag-upload na yan. So, pag ganyan, guys, nag-upload na yan. Tingnan natin dito sa baba. Kung ilang minutes tayo mag-aantay. Kasi hindi siya makita dun sa landscape. Ayan, portrait natin. So, ayan guys, nasa 8 minutes pa tayo nag-aantay. So, while waiting, i-fill up mo na dito yung mga kailangan fill up. Gagaya nito, yung sa details. Ayan. Ilagay mo yung title. Ayan, title. Title ng yung ipi-premiere. Ayan, kagaya sa akin, ilalagay ko unboxing my copper mask. Oops, mali ng spelling. Copper mask. Ayan. With, ayan, copper mask na lang. Tapos, yung description, optional yan. Kung gusto mo lagyan o hindi, okay lang din. Later ko na siya ilalagay kasi ilalagay ko pa yung details ng copper mask dyan. Tapos, dito, kailangan may thumbnail kang ilalagay. Pwede din wala. Pero mas maganda may thumbnail siya guys para searchable at saka i-recommend kasi ni Lolo pag complete yung videos mo may thumbnail, ganyan. So maganda, may thumbnail. Mamaya lalagyan ko din yan kasi hindi pa ako nakagawa. Tapos, kung may playlist kang ginawa, i-click mo yung select playlist. Tapos, since ako wala akong playlist, so wala akong select dyan. Kung may playlist ka, select mo kung saan playlist mong ilalagay. Kumbaga sa ano ba, album, ayan. Kung saan album ng playlist mo siya ilalagay. So, since wala ako, i-click ko lang yung done. Ayan. Tapos dito, i-click mo yung no, it's not for kids palagi. Ayan. Tapos, idagdag natin dito yung show more. Mas maganda i-click mo to guys. Dagdagan mo ng details yung videos mo. Ayan. I-click natin ito. Mag-add ka ng tag. Mas maganda may tag yung videos mo kasi para searchable siya. Kasi minsan, yung mga nanonood sa YouTube, ano yun sila, nagsisearch sila by tag. Ayan. Kasi mas madali kasi mahanap pag may tag. Ayan. So, halimbawa sa akin, maglalagay ako ng tag, copper mask. Ayan. Kasi minsan guys, pag nanood ako sa YouTube, nagsisearch ako, ano lang, by keywords lang, ganyan. Kagaya nito, halimbawa, copper mask. Lalabas na yan siya lahat ng video ng copper mask. And then, i-check mo lang yan siya. Tapos, mag-add ako ulit. Siyempre, ilagay mo din yung channel mo. Kasi pag i-click mo yung ano, halimbawa, lalagay ko yung channel ko, lalabas na lahat ng videos ko. So, maganda din i-add mo yung channel mo. Tapos, dagdagan ko pa siya original copper mask. Ayan. Original copper mask. Ayan. Tapos
Ano pa ba? May kape pala ako doon, kape sa promo. Kape sa promo, ayan. Tapos na siya. Itong pwede ko idagdag. Mas marami, mas maganda guys. Saan pa kaya pwede ko idagdag? How to set up your copper mask. Kasi nasa video ko din yan. Copper mask. Tapos, yung video language, ayan, ilagay mo English or Tagalog. Ako guys, usually English ang nilalagay ko. Kasi, para, may translation kasi yung lalabas na translation sa ibang bansa. Pag ibang bansa yung manonood, ayan, lalabas yung English translation. So, yung recording date guys, ayan, recording date. Ito yung date kung kailan mo in-upload ang videos mo. Halimbawa, ito. Ngayon, today is August 7. So, ilalagay natin August 7. Click mo yung August 7. Ayan, so nandun na siya. Tapos, yung video location mo, kung saan ka nag-video, kung saan mo ginawa yung video. Ayan. So, sa akin, dito ako sa Saudi Arabia. So, ilalagay ko specifically sa Medina. Ayan. Medina. So, lalabas yan. Lalabas yung Medina. Ayan, Medina. Click natin ang Medina. So, ayan, Medina. Nandun na siya. Tapos, dito, it's up to you. Allow embedding, publish to subscription. Kailangan naka-check yan siya palagi. Ito guys, huwag nyo i-allow. Ito, pa-example, huwag nyo i-allow i-sample yung videos nyo. Ayan. Ako hindi ko ina-allow guys kasi hindi yun siya masi-CPR doon. So, hindi ko siya i-allow doon. So, kailangan akin lang ang video ko. Kailangan mag-ask mo na siya permission sa akin. So, ayan. Siyempre, kung anong kategory yung video mo. So, ilalagay ko, hindi siya travel at event. Papalitan ko siya. Ilalagay ko siya sa kategory ng how to install. Ayan. Kasi may tutorial doon sa video ko eh. At sa kung paano siya gamitin. So, how to install siya. Kategory. So, ayan, dito naman, it's up to you kung anong gusto mo sa comment visibility. Ayan. Kasi ako, hold potentially inappropriate comments for review. Ayan. Kaya may mga na-spam guys dahil dyan. I-hold mo yung mga inappropriate na mga comment. Kung ayaw mo naman ng mga ganon, allow all comments. Ayan. Kung ayaw mo naman ng may comment, ayan, i-disable mo siya. Sa akin naman, ang in-hold ko lang yung mga inappropriate na mga comments. Ayan. So, automatically, spam yan ni Lolo. Tapos dito, ayan, yung sort by. Yung sort by, yan yung, yung mga comment. Anong gusto mo mauna? Yung nauna ba or yung bago? Ayan. Tapos, dito naman, gusto mo ipakita kung ilan yung nag-likes, ilan yung nag-view, at saka nag-dislike. Ayan. So, ano mo yan siya. So, ayan, tapos na tayo dito. Malapit na, na-upload na din ang videos natin, guys. Ayan, time natin. Upload na din siya. Ayan. Time natin, guys. Na-upload na din. So, ayan, guys. Antayin natin. Ayan, ang ating still, natapos na siya na-upload. As you can see here. Zoom natin. Ayan. Tapos na siya na-upload. Nasa processing na siya. So, ayan natin. Kung may CPR or wala, ayan, checking na siya guys. Dito sa checking guys, dito mo malalaman kung may CPR or wala ang in-upload mo. Bago ka mag-next, kailangan matapos dito lahat. Huwag mo i-click yung next hanggang hindi ito matapos dito. Ayan. So, while waiting tayo, tignan natin dito yung... Tawag doon, i-play nyo siya para sure na mag-play yung videos nyo. Ayan. So, nakalagay dito guys, no issues found. So, ibig sabihin, walang CPR. Yung CPR guys stands for copyright claim. Ayan. Yan ang ibig sabihin ng CPR. So, iwasan niyo yun kasi lalo na pag mga monetized channel, iwasan natin yun kasi sharing kayo ng kita doon. Diba? So, mag-next na tayo guys. Punta na tayo dito.
since ako ay monetized channel, so maglalagay tayo ng ads. Kailangan mo lagyan ng ads ang videos mo kasi syempre, para naman may revenue ka. Ayan. So, ayan, naka-on na. Di-on ko na yung dollar sign. So, dito mag-add tayo ng ads. Ayan. So, mag-add a break tayo sa ating videos. Ayan. Ganito lang guys. Ayan, i-move mo yung line dito. Tapos, i-click mo yung add a break. And then, move again. Then, add a break. Move again. So, and so forth guys. So, ayan guys, natapos na natin ang ating add a break. So, click mo lang yun, continue. Ayan. Click natin ang continue. Tapos, next. Okay, so dito sa next, may i-click nyo lang yung box dito, none of the above. Ayan. Tapos, submit rating. Next. And then dito guys, mag-add ka ng mga add titles, add subtitles dyan. Dito maglalagay ako ng add subtitles. Type manually, ilalagay ko YouTube views. Views, save. Done. Tapos dito, maglalagay na naman tayo ng add and screen. Ayan. Add and screen. Ayan, mag-select ka ng videos mo kung ano yung i-add mo na pwede next na panoorin ng viewers. Ayan. So, ako mag-select ako dito yung videos na in-upload ko. Ayan. Tapos yung next naman, dito, pangalawa. Ayan, click mo din natin. Click mo ulit. Choose a specific videos. Ayan. So, ayan na siya. And then, save. Ayan, save lang. Set mo na yung premium mo. So, i-select mo yung public. Then, schedule. Huwag mo i-click yung instant premiere guys kasi mag-replay agad ang premiere mo. So, i-schedule mo na siya kung kailan mo siya i-premiere, i-show, kumbaga ba. Ayan, kagaya sa akin, bukas. Bukas pa. Ano bang date bukas? Saturday ngayon. So, sa 9. Sa Monday ko siya i-premiere 9. So, mag-select ka ng oras. Anong oras ba yun ako? Kalimutan ko. Anyway, pwede mo naman siya palitan. So, halimbawa, sinet ko siya ng 5:45 ba yun? 5:45 at ano set ko yun. Tapos, Manila. Ayan, Manila. Kung Manila, ang time zone ng ano mo, setting ng premium mo, select mo yung Manila. Manila is Philippines. Ayan. So, we're going to set as. Tapos ka na dyan. Then, i-click mo na yung set as premiere. Ayan. Tapos, mag-add ka ng ad trailer dito, guys. Ito yung kagandahan dito, guys. Dagdag views to sa mga maiksi mong videos. Short videos lang, guys, ang nilagay dito sa trailer. Ayan, magsiselect ako dito ng short videos ko na pwede nyong makita while nag-aantay. So, ano kaya pwede ko ilagay? Ito na lang, happy 500. Happy 500. Ayan, so save tayo. I-click mo yung save. And then, schedule mo na siya guys. Ayan, i-click mo na yung schedule. Ayan. Schedule na siya, diba? Okay. So, pag ganyan guys, ibig sabihin na set mo na ang premiere mo. As you can see, nakalagay dyan, sabi ni Lolo, your video will premiere on August 9 at 12:45 p.m. Yan, time na yan dito sa Saudi. Alatul, magko-convert na yan siya. So, ayan. Tapos, i-close natin dito. Ayan. Tapos, punta tayo sa ating YouTube app. Tignan natin kung na-set up na. Ayan. Tignan natin dito. Oops. Tignan natin dito kung na-set up. Ayan. Punta tayo. Check, punta ka sa your channel and then your videos. So, ayun na siya guys. As you can see, naka-schedule na siya. Ayan. So, that's all guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo guys. Bye-bye!